الحمد لله الذي جعل العلم نورا، الذي علم بالقلم وعلم الإنسان ما لم يعلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Dan akan nabiyanto sa Allah subhanahu wa ta'ala sebab sa kanya ikapagpatutan kulang panabantuhan. Nagsalawat naman sa nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam alas yawat kaparawatan sa mga paparangayan. Inibigyan ko na tanong sa salam ang makapamamaan na sa kalimitan na kapitiyagi nawa. Nagpagdinakan ko Allah subhanahu wa ta'ala alam ang tanong ng dunya sa dunya sampai sa anumang namawin. Pagaliran na pinalaman ka na sa Allah subhanahu wa ta'ala, kupyabalin niya ito ilmo, asin daw. Ang makaibaran ko kalitaan ang asin daw. At kalindawan niya sa mga libutan. Sa lagi ko kapagalitan tanong sa ilmo ko Islam. At katukawan tanong so ribat ako yaguyag. Nagkaswatan na ro sa tutol ang kapagagama. Nagkakaw na tanong kami na natawag ko siya kaya kung maraming tanong lagi ng mga kumitan o abos ng mga alitan mga laksakan mga pagariakan panilamatan nakan sa mga dato abos ng mga bayi kami ang makapigil sa kapakatindag sa madrasa tanong Taiwan abituan sa madrasa Nurul Hidayah Al-Islamiyah at kaya sa babasa kaya pakapamangati mga kalungbayan at upat kisalunod. Isa kami rin doon sa nakasabot ang tamang yakaknal sa may tuwain mo. Nagkundi naman sa Allah subhanahu wa ta'ala amang bagyan niyo sa malabalas sa dunya na sampay sa aning noon. Tanto margan so kada sabot ko agama Islam. So tigo bilang ataw ko mga Arab. Al-ilmu nurun Majahli dulmun. So ilmu na sindaw na so kada sabot ng kalibutan. Maana asan sarap kadiyan sabab sa kada sabot ko ilmu. Kailangan yung pagari ko mga ariyakan na makapaganad sa ilmu ko Islam. Kainitan niyo na Rasul sallallahu alaihi wasallam ikirtaruan yan. Talibul ilmi faridatun ala kulli muslim wal muslimah. So, pagtutod sa ilmo ko Islam, nagtaliban ko mga Muslim at dato ako Muslim abay. Sa daak at damani so kapaganad sa ilmo, mga ariyakan mga pagariyakan. Kinaubakan niya ang nakala sa edad tanong, naditanod at paganad. Ako Rasul sallallahu alaihi wasallam, pitaro yan. Uslubul ilmi minal lahdi ilallah, minal mahdi ilallah. Paganad ka na sa ilmo, ipuon mo kayo, taman mo kung makatalim mo niya kasubog. Maana sa dita naman kapatay na, paganad ka na sa ilmo. So ilmo ko Islam na kaya kapag na nabiniyan ko mga ilmo, na dunya wal akhirah. Napagunaan ng tao ang maganad sa ilmo ko Islam. Pitaro Rasul sallallahu alaihi wasallam. Al-ilmu nura wa tijaratan lan tabura. So ilmu na sindaw adagangan aday kalabisyan. Mamabagtano naman izakay tanong sa kaswa tanong nagbukas sa buta tanong agamang tanong. Ang palaban kamarino apaamay ko sa nagan adabal walimad nadas surutayman. Inaw mga arikulay mga paganito, ganatan sa ingid, ganatan sa dunya ay nadadila na yun. Magsanguran sa akhira, aron tanuran ko natab, sa gayon sa pagkataman. Panilamatan na kansong banalak sa kayo, kawya ka nagaskabya, tukya pa naguntaman niyo sa kapakapaganadaman sa ilmo ko Islam. Kapag ninaman ko Allah subhanahu wa ta'ala, amang bagyan niyo sa nato at ang katal sa sarga,
kanila matatano, nagyan kaya gurutano, ay sa kanya sa mga nagustaman, kapag daw niya nagtami ang mga mulutyan. Ayak yan sa babad, kaya tukawami, tito ang utol, so pagkakadan ka no, mana agumais ka. Kung pagkakadan ka no sa guna, sa dunya, sampay sa akara. Sayang mo sa mga so, akong bigyan mo naman ang kumpatang saya, ako lang ang lihada, panagtagpirinlahan, wala kang kulit Malaysia, ay muslimin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.